Ngayon pag-usapan natin about dito sa SurveyOn. So ito ay isang legit na online survey panel at mobile application kung saan pwede kang sumagot ng mga market research survey kapalit ng pwede kang makakuha ng mga points at makapag-redeem gamit ang PayPal. So kung makikita mo dito sa aking AI search engine, maaasahan mo na ang SurveyOn ay isang legit at safe na platform. Pero ang tanong, paano ka ba makakapag-ipon ng points dito? So pag-usapan natin yan. Ngayon, paano ba mag-ipon ng points dito sa SurveyOn? Unang paraan sa pamamagitan ng event. Paano? Meron kang 4 na paraan para makaipon ka ng points gamit itong event. Una, ay mag-participate dito sa event. Once na matapos yung event period at na-complete mo yung lahat ng survey para ma-qualify ka dito sa raffle, ay pwede kang makakuha ng 100,000 points. Katumbas yan ng 560 pesos. So, ang gagawin mo lang, ay sasagot ka na ng mga survey at kailangan matapos mo yung mga survey na yon. Pangalawa ay yung daily check-in. So, kailangan daily ka magla-login dito sa SurveyOn account mo. Then, i-click mo na yung check-in dito, makakuha ka ng 1 point bawat isa dito. At yung pang 10 araw ay pwede ka makakuha ng mas mataas na points. Yung pangatlo ay gamit yung lucky draw. Once na mag-join ka dito o mag-register ka dito sa SurveyOn, makakuha ka dito ng 5 lucky draw. Para madagdagan yung 5 lucky draw na yon, ang kailangan mo lang gawin ay matapos mo yung daily check-in, then magsagot ka ng mga survey. Once na magawa mo tong dalawang to, ay madadagdagan ng 5 na lucky draw itong account mo kung saan pwede ka makakuha ng 1 point to 1,000 points. Hindi lang yan, pang-apat ay gamit yung invitation code. Pero itong invitation code, magagawa mo lang to o mabubuksan lang itong invitation code mo once na matapos mo yung general survey at makapag-withdraw ka ng pera. Once na nagawa mo yung dalawang yon, mabubuksan na itong invitation code mo. Pangalawa ay sa pamamagitan ng pagsagot ng mga survey. So dito, araw-araw, magkakaroon ka ng survey. Ang isa sa kagandahan kasi dito sa SurveyOn, medyo malaki yung points na ibinibigay nila. For example, itong dalawang survey na to, kapag qualify ka dito sa dalawang survey na to at nasugutan mo itong dalawang survey na to, makakapag-withdraw ka na agad ng $1 kasi katumbas yan ay 10,000 points. 4,000 at 6,000. So, pag qualify ka dyan, agad-agad pwede kang mag-withdraw ngayon. Ibig sabihin, possible talaga na pwede kang kumita ng $1 araw-araw. Pero depende yon kung qualify ka dito sa dalawang survey na to. Like for example, ngayong araw, meron akong survey na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na survey. O, try natin sagutin itong lucky survey. So, natapos ko na yung survey dito, lahat ng survey ngayon, at nakakuha ako ng 1.5 na points. No, karamihan ng survey ay hindi talaga ako qualify. So, makikita mo dito, na-qualify ako dito sa survey na to. Hindi ako qualify dun sa 6,000 na nakakuha lang ako ng 20 points. Sa another 6,200 points lang yung nakuha ko. Sa 4,000 points, 200 points lang yung nakuha ko. That dito sa dalawa, nakuha ko, qualify ako at dito, qualify ako dito sa... so, tatlo lang pala. Tatlong survey na hindi ako qualify pero nakuha ako ng points but tatlo din yung naging qualify ako dun sa points na yun. Pangatlo ay sa pamamagitan ng quick pull. So, maliban sa event at survey, dito tayo sa quick pull, meron din ditong sasagutan. Araw-araw, meron kang sasagutan dito at makikita mo na meron kang 20 points. Like for example, sagutan natin. So, ngayon, natapos ko na lahat ng quick pulls, nakakuha ako ng 70 points dun sa lahat ng available na quick pulls. Ang kagandahan kasi dito, yung quick pulls na yan, yung sinasagutan mo na yan sa quick pulls, yan yung mga posibilidad na ibigay sa'yo na survey. Once na meron silang available na survey dito sa quick pulls na to. Yun nga, yung mga survey dito na ibibigay sa'yo galing dito sa quick pull, malaki ang posibilidad na qualify ka. Pero depende pa nga yun sa sagot mo dun sa survey na available. So, yan yung iba't ibang paraan kung paano ka makakapag-ipon ng points. Ngayon, sabihin natin na nakapag-ipon ka na ng points, magkano naman ang minimum withdrawal? So, minimum withdrawal dito ay 1 USD. Katumbas po yan ng 10,000 points. So, kung nakaipon ka ng 10,000 points, pwede ka na makapag-withdraw dito gamit ang PayPal. Pwede mo rin na dagdagan kung ilang points yung available mo dito. So, base sa experience ko, mabilis lang dumating. Nung nag-withdraw ako dito, agad-agad dumating na sa PayPal account ko. Ngayon, ang tanong, pwede ba ito sa mobile phone? Ang sagot ay yes. Ang SurveyOn ay available sa Android at iOS at ang kagandahan pa dito
ay available po ito sa browser. So kahit anong device pwede mong magamit o magawa ang SurveyOn. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga ganda at hindi magandang bagay dito sa application na ito. Unahin na natin yung magandang bagay na nakita ko dito sa application na ito. Ang SurveyOn ay isang legit na survey application dahil ito ay under ng DataSpring Incorporation. Kaya makakaasa ka na itong mga survey na sinasagutan mo dito ay totoo at pwede ka talagang kumita dito. Pangalawa, dahil totoong survey ang nandito sa loob ng SurveyOn, ito ay free, hindi mo kailangan magbayad o mag-invest para lang kumita dito. Pangatlo, mababa ang threshold o ang kailangan mong points para makapag-withdraw ka dito ng pera. Dahil $1 lang, pwede ka na makapag-withdraw sa PayPal. Hindi lang yan, dahil mababa yung threshold, kung ang lahat ng survey ay qualify ka, no, pwede kang kumita ng $1 o mas mataas pa araw-araw. Dahil malaki ang points na ibinibigay dito sa SurveyOn bawat survey na sasagutan mo. Pangapat, base sa experience ko, mabilis dumating yung pera sa PayPal mo once na ikaw ay mag-withdraw na. So panglima, ang pinaka nagustuhan ko dito, araw-araw ay meron pong available na survey at madalas yung survey na yon ay malaki ang posibilidad na ma-qualify ka. Pero kailangan mo talagang basahin yung mga survey kasi kapag iba-iba yung sagot mo sa bawat survey o sabihin natin nanguhula ka na lang, malaki ang posibilidad na ikaw ay ma-disqualify sa lahat o halos lahat ng survey at bababa yung survey na ibibigay sa iyo araw-araw. So yan yung mga magandang bagay na nagustuhan ko dito sa loob ng SurveyOn. Ang isang hindi magandang bagay na nagustuhan ko lang dito, pero hindi naman ito red flag, sabi ko nga, kailangan mo talagang basahin yung lahat ng survey kasi kapag nagkamali ka ng 2 o 3, kumbaga paiba-iba yung sagot mo sa mga tanong na nasa loob ng survey, ang gagawin nila ay lilimitahan nila yung survey na ibibigay sa iyo at mga survey na pwede kang ma-qualify. Ang resulta nun, bababa ang chance mong makapag-ipon ng points. Ngayon, kung gusto mong gamitin ang SurveyOn, mag-iiwan ako ng link sa description ng video to at registration code para magkaroon ka ng extra points sa loob ng applications. So, madali lang naman mag-create ng account dito sa loob ng SurveyOn. Ang kailangan mo lang gawin ay click ang link sa description ng video na to. Like for example, once na na-click mo na, i-verify mo lang yung email mo dito. Click mo lang yung verify. Then, create ka lang ng account dito. Click mo lang yung agree all. Then, click sign up. Then, kumpletuhin mo lang yung hinihinging information dito. Then, once na nasagutan mo na yon, magkakaroon ka na agad ng 2,000 points dito sa loob ng SurveyOn account mo. So, ganun lang kadali, kapatid. So, ang review ko dito, para sa akin, ang SurveyOn ay isang legit na survey application. So, pwede kang kumita dito, pero ito ay para sa mga micro-earnings lang. Ibig sabihin, kikita ka, pero hindi ganun kalaki. Ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko, kapatid, ano yung masabi mo sa application na ito? Nagamit mo na ba yung application na ito? Kumita ka na ba dito? So, comment mo sa baba ng video na to kung ano yung sagot mo sa tanong natin para malaman ko at nang makakapanood ng video na to, kung ano yung opinion mo base sa experience mo sa application nito. So, dito nagtatapos ang topic natin ngayon. Hanggang sa muli, I'm Neil Yanto. Bye-bye!